Mo na ginatawag ko, kinaw ko. Kutsara pa ta. Anak ba na? Gusto ka? Ladies and gentlemen, yes, welcome to the edition na reaction video. Mag-review po tayo ng mga produkto. Grabe, produkto. Tama ang inyong narinig. Okay? Kung saan dapat niyo tanaw. Let's find out. So, karoon sa araw na naabot ko kami. Ikan sa bago ka ng kagising karoon mo ng tabing kape. So, ikan sa Shopee. Ito sa kanya na produkto. Let's find out. Ay manual. There we go. Ikan sa MX Reel. So, napinakasobra. Kailangan ko na tropay ng juga original gini na plus capsule na rin sa online ka order. Let's try this right. Yeah. Okay. Here we go. The MX coffee. Kape na kung di-order, pero let's try din siya na capsule. Ay nakalingap basta sa online ko mag-order kaysa Degas Pharmacy. Like kape. Titik-titik. Baru ko kanang may bubble up. Mura ka nagpabuko. Yun. Okay. This is MX Reel coffee. Para iwas ang sakit. Para iwas ang sakit. Okay, kaya. Yun. Tingnan ko natin. Baka naman hindi na siya MX3. Look at this. The MX3. Kani siya, pwede siya sa tanan, pwede sa mga bata, hindi na pwede sulti ko siya. Basta kani siya, di kan din siya sa mangosteen. Diba? Kanya, kita na ko pag-igo pa ni mga pingka. Kaya karon mo ko na mulikitan. So. Bakuha sa kong iningi tubig, syempre. Paano na mag-teste kung okay kayo siya. Okay? Diyan ang mga kapingka. Kaya direct na po ko. Welcome back to cha. Inbox of the product reaction sa etc. mga kabingka. So 2,000
2,000 years. Yeah. Welcome back to this channel, mga kabingka. Kung wala pa mo kung bago lang kamo ani mga kabingka, please subscribe to my YouTube channel. Don't forget, ayaw po na ninyo kalimti po ng bisita po ng kampana diha. Kaya para lagi kayong update sa akong mga walang kwenta ng vlog. Yes, mga kabingka. So, for this, makita ninyo akong paghigop-higop ng kape. I love coffee. Coffee lover ko. Ito ang MX3 coffee. May ininit ako dali. Ito pag inapag-inom. Marisakahay. Look at this, mga kabingka. Bakit ko, matingalan mo, makikitsara. Kanin mo na, pinakita. Muna ginatawa ko, kinauboy. Tsara ka. Tadi. Tilawan yun na tadi. But. Lamig kayo. Kabalo mo mga kabingka. Mga niyang pinakaunang herbal coffee, no? Dahil sa Pinas wala pa ng mga kanang ubat na produkto ng herbal. Okay, so lapit ito yung manual. Klaro po mga pita, ikan juris mga doktor and what right. So MX3 ikan juris sa tested na COVID na lalagis na ng mga nagpamatuon na okay kayo na okay nagais may tropiyo ikan sa gawas, no? MX3 baka naman baka naman baka ba kasi ganaan mong sponsor sa kuha pwede kayo. MX3 iwas ang sakit. Ana ba yun? Pero Paris is fooding is fooding. Wala niya pong kita sa una fooding, antod karang fooding nawa kong oras ako kikaw kito nga sa fooding radio, the fooding masarap to. Kaya siya napalitan ko sa Shopee is 180, no? 180. Tapos shopping fee mo nang nahulo siya 295, diba? 295. Nadia ang one capsule of coffee on siya, diba? Okay tayo. Fooding. Lami kayo mga kamingka. May bitaw na mga parehas sa mga batong na kape. Kani mga kamingka, mag-relax ka. Hindi po din makulbahan po kung ipainom mo sa mga bata. Ano sa mga kamingka, di bitaw sa binuwang. Kasi pwede din sa mga bata. Imbis kanang gatas o kanang mga tsokolate lang imnon, kape na menon, imbis kuwan kanina lang ilang imnon magpabingka, diba? Isa ka pa mo yan, isa ka pa sa yung palito ng bingka, diba? Okay, mas makatipid pa mo.
confirm mga kabingka, ano pa yung hinihintay? Bili na, bili na sa Shopee para naman malibre yung capsule, diba? Tapos sa butika mo, may capsule na free, pero sa online mo ay libre. Tayo mo din sa Facebook, kay pasima-scam mo, okay? Dito mo sa mga legit, pwede mo sa Lazada or sa Shopee. Mga kabingka, pwede kayo pa original kayo. Kung di mo sa Facebook, pwede mo ma-scam. Scam ka, mahirap na sabi nyo next week, pero dili-diay. So, kanil, klaro kayo, tested and profit na ni mga kabingka. Tested and profit, mga kabingka. Kami siya, made in Davao City rani. Basta dilitan. Basta ba? Nagpuyo ang akong anak Reginsan inyong ikoy-koy. Nagpuyo ang akong anak Reginsan inyong ikoy-koy. Puyo ang akong anak Reginsan inyong ikoy-koy. So, na-rin yun yung mga wika na pagmatulog na original yun, dili pirated. So, basta nakita na ko siya ganyan. Nagpuyo ang akong anak Reginsan inyong ikoy-koy. Siguro basta na siya yung website ko sa repeat pa rin. So, naranay www.mx3.ph. Pwede po mo diya pumunta ng mga kabingka para okay kayo. So, ano pa hinihintay nyo mga kabingka? Bibili na ba kayo? O bibili na ba kayo? Ayan naman pa, tumpi-tumpik na mga kabingka. Basta ako matambag sa inyo mga kabingka. Ayaw din mo diya po sa Facebook. Diba? So, mas kuha po dito mo mapalit sa legit. Ito sa Shopee or sa Lazada. Eh, ana lang din mga kabingka. Kaya ako, di ko diya naga-base sa Facebook. Siguro nagka-comment ko ang klaro ko pagpila, pero di ko diya nag-order dito sa Shopee o sa Lazada para secure din mo mga kabingka. Wait. So, ana lang din mga kabingka. Wala na kong istorya mga kabingka. Kaya mga palay ko sa kong pag-pagpikik. Hindi kayo din akong pagpahigap. At today mga kabingka, matang ko sa mga kabingka. Gusto na dyan ko matingaw ni kung sila saan eh. Mga karoon nang namundi lang ko kung sila saan kaping magkamit. Let's enjoy this mga kabingka. Abangin ninyo ang susunod na balata mga kabingka sa aking blah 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 blah. And sa aking katong nagpa-shoutout sa ako, diri ka pala nung ko asarapit nila kong ibutang ang shoutout mga kabingka. Ito po si DJ March, parehas mga kabingka. Sige sa way mga kabingka. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me,